Idi kalman laeng. Programang nging pakangigan kada kini tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod nyo iti dahi nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitan ni Brian nga napoluan. Mangan ka, Brian. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng, manong nemi. Taba nag-aawidan manin. Fourth year high school ak, manong nemi. Ngem, adan nagiti pagkrasak nga babae. Nga maumot pa kidi, manong nemi, ti inaram ko, ano dinigaak. Aging galag iti panangisangad ko ti bagik ko no riknak nang narunak ni Rose nga classmate ko man. Hello Rose. Hi Brian. Ana, maadamang sundukin ka? Yeah, ni manong ko. Agmotorsiklo kami. Kasano di helmet nga ron? Maginto ko ti helmet. Sige nga tricycle man na. O na taxi. Nangin-ngin ano taxi. Malaksid ang takaduam. Ada idagas mo. Ano nung kumatasaan nga motor lang ti Logan mi, nung may mga lakan niyak, hindi, makilogan ka. Malabsan mo di apartment nyo, kiniya, maming mo. Ay, dada ni manong ko. Ross, tawagan ka tarabi, Uy, di ka unang tawag. Madlaw ka dada, mamagin ni papa. Maano, basta, good night aktugin ka. Sige, good night to lang Uy. Kada kita dumang kaskolaan mi manong nemi adan nubyo da. Adag dunubian manong. Kat ko nang harod kanyak ni Dexter. Pare Brian, mambalinin. Third year kami pa lang idikin ni Ani. Iking gaita, fourth year kami. Fourth year tayo. Kahit mo saman, naraman hamon ni Ani. Oy, ni Devela ay ganda kam ti third year. Di ay da experience mo nga harod about sex. No, kahit mo. Isan ko keng kari kita viral nga kwa. Di kita viral nga video. Tapno ada buyaan. Tapno ada pagtaktisam. Dali pagmagap. Man! Walang tada isan ko keng ka. Kayat. Man! Ada may isang isan ko keng ka. Padasam ito nga buyaan. Tapno maambam to kasano. Ti makipag-sex. Dikat kahit mga samon ni Dexter, manong name had experience nan. Sagit man nagbuya ka, nagiti viral nga video. X-rated, manong name nga ball. Insandanak, ngagpay sumanong. Kit kabayad nga dak, iti unag ti tricycle, nakapsot ti volume dito, cellphone ko, pinuyak manong, ay. Urek lagaregan. Ay, may ganun. Wala. Naglapsa ti babae. Gwapo mo ti lalaki. Ay, diyak langit may ito red. Ading, ang buhay-buhay. Ay, manong. Dan sabat X-rated nga buhay-buhay. Ang cellphone mo. Ay, manong. Loko kayo, bingkay pa lang. Dan at buhay-buhay nyo. Tagat-tagat, aman masapa kayo makasikog. Mate. Kita na i-delete na datan. Mga shot, mangingaw-awag kang kadayata. Ituloy ko tubuyan di balay. Idada ko dito apartment manong name mas daawak tadagayam kadua ni Mami. Mami, I'm home. Mami, ay, dito ko ibagbaga kang ka-friend nga kakaiso ng anak ko nga pakalaglagipak kadedi asawak. Anak? Wow, nagguwapo tanak mo
Siyempre, gwapo mo din ni Roger ang asawa. Di ka gwapo na ito yung anak ko. Hi, Roger. Hi, Roger. Hi. Ano na ka na? Brian. Hi, Brian. Hi, tita. Tita. Ano ti awag mo kang awag mo kanya. Tita. Okay. Tita. Tita Ami. Ada girlfriend mo? Ay, awang pa'y tita. Bingak pa'y. Basta. Hindi na pa na ako nagsukat manong na minuman yung talyawak ni Tita Ami tsak tigit kitain na. So, Miss Isem, sa nadilpatan na ginibibig na. Allah, di dayto yung tita. Ang pingata, krasnak nga ta. Ang pingata asawa na. Kinon ko naktinakim ko man. Kinidadda ko nito silid ko, manong na idag suksukatak. Inulit ko nga binuya na video nga insan kanyak ni Dexter Mano. Alo, sa bali matindi marikrik na. Alo, sa bali matindi kahit kong haramidan, Mano. Ala. Brian, nagbayag kan? Talagsukat. Umulog ka to, tatay baong kongin ka. Ay, sige, mami, mabit lang. Ni mami mo, storbo. Ialistok lang ako rin. Ialistok. Tilad na nagpuspusisitan ng manong. Bagtad na tissue. Dito yung magsilid ko. Tila nga mi ni pakpakita rin nga Brian. I-risk man lang yan. Delete ko. Brian mo nagsyak ti Brian. Nadya nga Dexter ko nakuma. Ni Tita Ami. Abi kas dyan. Is man naksan na dilpatan na ginibibig na. Ano kahit nangasahungat ha? Labo. Kada pinanggatang manong na ni mami kanyak at napangko ginatang kanidibang mangan kami. Siyak ti tapik na. Abay, aya. So, dato yung kakinagwapo ti anak mo, friend. Baka no talaga nga na girlfriend nan. Awang ba tita? Saan na pampanunutin pa ilang data? Fourth year high school na pa ilang data. Mapingaro na tayo friend. Sika Hindi third year high school tayo at boyfriend mo. Ayaw, mas malagip ko man, friend. Hindi naggraduar ti high school. Hangka virginity din. Amang bita? Hindi naggraduar ka ti college. Di jay, anak ka virginity din. Adadot experience mo ng siya kala. Dakam ka rin di Roger, iso lang ti first and last love ko. Iso lang ti lalaking naramanak. Kasi ka, awang gaya, mapindi kang kasawa. Ay, awan ti masarakak, nga matino. Kasa nung amin friend, kat di ka ba't kami nagseryoso. Nadasap-sapulan eh. Nadasap-sapulan. At asak man dati medyo naganus. Anong medyo naganus? Nga inauding si ka. Uwen, tinalyaw ko ni Tita Ami manong naming siyak tikit kita na sana naman yung dinilpatan ni ginibibig na. Ala, kras nagsamad na ito. Di ko ang sinaludsod ko. Tita, apay nga dakad to eh. Ay, umahik, kagsapol na trabaho. So nga, ni mami, agayam kami, nagkaskwala, nagkarduarang kami high school, nagtuloy-tuloy ti communication mi, kata umahik man dito, tagsapol na trabaho, kung nagparbaning na masaka, makasapol na trabaho dito. Awang matagad-kadwayod to, damat, siled, dito'y baba, sa duwadya nga to, siyak tag siled dito'y baba, ken, agabay ti sila dyo ni mamim dyan ato. Ay, gababayin pa eh. Babatayan mo, tita. Asulangin, tita. Ijek ang ato. Tagabay kayo ti silad ni mami. Tasyak ti baba. Hanin. Kahit ko ti baba. Kahit ti ato. Iri makapangan kami kat nakaidalimahanek dan manong nemi. Rugya ko mamaten tag-review. Yung naman talyawak ni Tita Ami. Susapo. Nga dahil tuwin. Nakunak tinakam ko. Ngayon ka manong name yung nagpakada ni Mami. Oh, friend. Mabati ka pa lang na ito anak ko, ha? Anak ko nagbayag. Naskin lang kami makasalita. Di mo lang ang tawagan latan, friend. Madmadin no tawagan. Nabimbitas na personal. Nakasalita. Kliyente mi dito eh. Kahit na barbaring no maalukoy ko, no personal nga kasalita. Kahit no maalukoy ko,
Dakil nga maitulong ko. Ito kumpanya nga pagtrabaho. Sige Brian, Mami, mabati kayo kay tita mga ami ha. Ituloy mo lang review ha. Tuon malpas dedan, hanggang tumaturugan. Right? Baka adak to pikit din ha. Sige, sige Mami. Dito'y babaak manong naming review ket dito'y mati ayan ni Tita Ami. Nakitak manong naming napan nagdigos isuna. Ada banyo iti bangato, ada pa banyo iti baba manong naming. Idi rumwarin isuna manong. Nakabalabal-latan ni tuwalya. Nalapsat ni Tita Ami. Numampahik kasadar na kini maming. Nalapsat, napudaw. Nagpintas ti pamagina, imalo. Nagpudaw, nagmintas. Hindi sumuray kayo ni Tiseled na manunemi as daawak ta saan na nga indrekap. Siyak mat manong. Tsaka munuan at simrukan niya, timakdera. Naging inayadak manunemi nga napan iti iking tiridaw ket sinirip ko isuna. Opo. Nakalikod manong nemi nga awan pagananay na. Nakatalikod itayan ko. Ngayon makitak ni sango na kaputa. Asarming dati ti sango na. Opo. Nagmayata na pamagi. Di barokong na. Ay sus. Nagigtutak manong nemi dito malyaw ket nadlaw na. Wala nakita na. Brian? Brian, amok, kadta-kadta. Brian? Tita? Apik, sinisirip ka. Sorry, tita. Apik, siripan nagpailang. Hindi ka pala sumrek. Ha? Umay ka man, sumrek ka man. Kinarigap mo tari daw. Tulungan ak man nga mang lotion iti bagik. Ha? Umay ka na. Umay ka toy. Nalpasin nga nakita na kun. Lalala. Umay ka. Sige tita. Simre kak manong. Nakabalabalin ti tuwalya ti bagina. Irigip mo tiri daw. Close the door and lock. Pay tita. Loko ka. Pulong ka kini mamim. Madid arabid mo. At sisirip ka. Siyak pa yung friend at siripan. Sorry nga tita, sorry. Okay lang. Nagipulpulong kini mamim. Basta, tungpalin na. Ano taramidik tita? Alam na ito nga lotion. Lotion? Umuna nga lotionam tibukot ko. Okay? Inalak ti lotion. Inikat na matin ti tuwalya manong katne. Awahan na pulos tita pa rin di bagina. Opo, na nagpudaw nga nagmayat ti sukog ti barokong naman, opo. Agpakleba ka, ikap di lotion di bukot ko, ti patong ko, ti legs ko. Nagpaklib nagpaiso manong. Tsaka mo taramidik. Umay ka na. Alangkit malamida ko na eh. Kasano, tita, sumagpat ka iti katre, ket datatumeng mo, ipitem na ito'y bagik. Kasalamat la sakayan. Kito mabalim mo pagtugawan ti patong ko. Ha? Pagtugawan ti patong ko. And then, ikam delusion ti bukot ko. Sige, tita. Hagkakadagnan ng Diyos. No, ako pa-experience mo, bayam ta, susurwang ka. Ano? Susurwang na, tita? Katuhin tapno adan ton amom to asigad nun adonubiam. Di ka baka no adan ton nubiam ket di mo amot araramidem. Baka isin na kada ko si girlfriend mo. Sige. Yan. Sapsapon. Iwaras mo. Kasta. Irapin mo dito yung baba. Dita imam. Di barokong ko. Ket maigama ko na tita. Kung nagkamaon. Nung nagmayat. Anat marikrik nam. Tita, ita'y pala ka tumangtang kan tita.
Kitak tumad, kaso nakadakkel na. Nakugit kan? Hindi pala 12 years old na ka nakugit, tita. Sige, sige. Bumaba ka pa eh. Yata, lusyon ng patong ko. Nagpintas di patong mo, tita. Legs mo. Ita, agdatakot. Nagdatan manong ka ni. Ala, nagrasay di ko na. Abay, tita. Trim-trimam. Kis-kis-kisam. Ita, ayun na. Ita, buok mo iti baba. Nagmeta niya. Nagmayat, tita. Kayat mo? Nga niya. Kanem? Ana? Kanek? Malagip ko ti video ng inted ni Dexter Manong. Nabuyak no kasunod panangan. Wala? Kanem. Nga may katempat na t-shirt mo, ha? Summer ka na t-shirt mo. Brief ka laingin. Tanuawan na laing kamangan. Kanek tumit ka ka. Ha? Tita, mga sumangpitan ni Mami. Saan, yalas itong narutap nuhan na tanga masingat at nuhan ta mabitin. Sige. O, deta. Yung kalawa kong tinagbaitan na kitilex ko. Apo, lumablabbasit, tita. Nakabasbasan. Sige. Mangan ka, Brian. Brian, mangan ka. Mangan ka, Brian. Manong name no anyat na buyak ka-inted ni Dexter nga video kasi jay tinaramid ko. Sip-sipak nga isarek ko ti dilak. Apo na yung panagasog manong name ni Tita Ami. Oh, naglengkamangan, Brian. Brian, ilistom, Brian. Oh, Brian, ilistom, Brian, ilistom. Jakla mo na namin anon manong name nga nag-climax. Kastaon na mati pa nangarub-ub kumanong nemi taawang mati madlaw ko nga madi nakaim-imas digdigos na kami naging ka manong nemi ngimbilin na siyak maten tagdata kaya sumeten dimangan kaniyak naging ka nga nangan kami nga tuwa. Tita, mapanin tita. Sige, palubos mo lang. Tita, oh, tita, oh. Anak ako na, are you okay? Are you satisfied, Brian? Dagos mo talata na pinangan, tita. No kayat mo? Sarek mo. Ngabdata lang ha. Nuwasi ko kanak. Asawain na. Ha? Huwag na, tita. Brian! Ikukla ni Mami. Handa ni Mami. Ngimato ni Mami manong name tatam muna siguro kadadak di nga to. Kasto ni kinalisto ka nang suot ka iti inoksob ko manong name kasak nagdardarasig na rimo iti silad ni Tita Ami kat rimuaran. Tapno ang parang manong name nga gapuak iti ruhan. Brian! Dag iti ruhan, Mami! Dagagaya main. Ano parang iti trawar? Imaklit ito nagpariir. Nagpariir na sa bulam kat naka-aircon ka mataka kwartom. Awang kasabot lahat, press ko nga angin. Ay, hindi maturugan. Diyak pa yung mga turog, Mami. Hindi ka maturugan. Basta pa kanto man nibigatin. Alat akas takmat yun. Wala tapagonyak man natin gayong ko. Ami, friend. Nakaturog kan. Sirinek pala, friend. Alam, maturgod na ito lataro din. Tubigat nga rodlatan. Muli kami matin nga agina. Kahit bumitan di maturog. Sige, good night, friend. Good night, Brian. Ay, good night, tita. When manong nemi napasamak ti panangan mi nga dua kini Tita Ami. Pangamangan ka, Brian. Kasla na ulit-ulit data itilapayag kumanong mangan ka, Brian. Brian, mangan ka. Allah. At dapadas ko. Iso na lang tasang ko pa nga na isarek. Tsakayot ni sarek. Magkaikayot ko pa ilat na nakasyay. Ngimti isarek ko kasano na masikugak ng paiso ni Ami. Tita Ami. Hindi makiasawa at kasada rin na maming ko. Huwag na. Kabigatan na iti eskwela manong nemi na istorya kini Dexter ti Ami. Anak? Kayem ni Mamim? Uy, sika. Kasadar na nga naglapsat.
Tinulad ko na yung Ted mo kanyak ng video. Nangan ka? Mangan ka, Brian, ko na naman dinanganak. Kasadar ni Mamim, uwin. Kasadar ng pesong ubing, di lang anak. Kinis ti kutis ng payat ko na kita. Ket, nangan met isuna. Nangan kam nga dosi ka. Namin adong naggaras. Nadlaw ko lata parmi ang burburno. O rin na tinilmom mo. Mayat met na imas met. Ket, kinanamet si Kapo. Naglayang ang kunot ko na. Ilastog ko man na, dakal na kukwak. Dakal ko na na. Rinukurkod na ko na. Ket, hindi, agparawar ka nga rin. Saan ko inruwar? Inruwar ko mismo, dingiwat na. O mo, nagswerte kan, Brian. Pinpinas man yung experience mong imsyak. Diyak binabadasan, tinagkinaan. At dan pagsapulan ni Ami, ni Titi Ami, manong nemi, kadadadagidi kong daway nga marabyan nga agawin. At dadagidi kong daway manong nemi nga saan ka makaturog, uray kisuna. Aging ka manong nemi nga nagunit ti cellphone ko. Ahamot nga nakapunbok. Hello? Brian? Sina to eh? Ititam nga Ami na ito eh. Nangalan ti cellphone number ko, tita. Inalak ni Mamim. Ano, Bram? Handak dito silad kon. Naimasin nituro ni Mamim. Umay ka dito pa ba? Nakasangpet akon. Kadigdigos ko. Ketsi ka? Nagdigos ka? So ano kang digdigos ti Rabi? Ding kagdigos. Sakan tumay dito silad ko. Tita, madi. Api madi, di ka mailiw? O mga nipaisarak mo, diyak kayat, baka masikog ang peso. Sa balit imas na, naisarak mo. Awang pagdanagam, tagtumarak. Ha? Ag-control tak. Imatangak, hindi pag-control. Oh my God, awang pagdanagam, di pa nagsikog ko, sa anak to nagsikog. Pugit na pa, nakamanong, nagdigos ako ng... Nakabalabal dito halya, manon naming nga nagpababa, brief lying ng handa ng nabati. Nakalukat tiri daw manong. Come in, close the door, and lock the door. Inlock ko manong, sa ko inadep ti silaw. Opo, mayat manong naming tilaban. Iso na manong naming timuna nga ng romansa kaniyak. Karagin ibibig ko, titenged ko, itibarokong ko, sa nakit interetsong yung pababa, manong naming kit kinan namat manong. Sa nagbalingling, manong naming, kit ni, adatan. Mangan ka, Brian, kunana. Mangan ka, Brian. Kada napay nga rin, kadadan naibatogin manong, kagararuyot pa din na. Kasta na yun, at ipandangan ko manong. Kat kas iti aramidak, sepak sa ko iserrek ti dilak sa ko pagkutsi-kutsi no kasano iti panangalisto na manong nimi nga mangan kastamet ti kinalistok hanggang gang mapanen iti mapanen manong nimi nagbaliwan ti posisyon mi ita sala nga panangan iserrek mo. Madinsamot ng tita. Apay? Idik sagidin na nagalisto nga di makil. Ano nga madikat ni? Ada magic dati imak. Si kamat yan di mangroman sa kanya. Come on, Brian. Brian, come on. Noon niya tinaramid na kanyak, isumat tinaramid ko manong na may malaksid sa anong nga bimababay ti ulok na yanta ka ni kitituwa amansanas na. Aging ga gumana tin manong nemi kit isupen tinangala iti armas ko sa isu tining iturong kalpasan na isun tinang iturong patong ko manong nemi. Oh, Brian, adun tinagbaling nga boyfriend ko. Ngim si kapil at kataklan, Brian, alis tuwang Brian, go, Brian, go, Brian.
nakakondisyon na siguro manong gabotay munan nga nagdamo akit may kadwa daytan. Di ket kayas na when may kadwan, mabaybayagan. Numanin ibaga na, Brian, mapanak manin, Brian. Hala, orela na mitlo mano. Iti pitlonan, isumat manin, iti panaka itayok ko. Iti may kadwangon daw, oy. Oh, tita, Brian, tita, Brian, tita, Brian. Dahil metente ng rugyan ti amin manong nemi. Basta dagundaway mi kinitita ami manso. Sa matamatukduktalan ni mami. Iti eskwela manong nemi kasla imi kayak kini Ross. Hoy, Brian. Ross? Pagpinustahan ta. Adan sa baling pampanunutim la. Pampanunutin nga niya. Nabayagin nga sa nga timawag kanyak. Tadi mo matkayat. Ano nga saan? Apagbit lang kuma. Apagbibit lakid di. 5 minutes, okay na. Nabayagin na pa eh. Awan. Ada ka di sa bali? Awan. Ada sa bali siguro. Pag pinustahan ta, nakanubya kan. Matangos ka mo. Pag pinustahan ta, ada experience mo. Awan mata. Ang awan. Pati unam, saan nga istorya ni Dexter kanya? Makitam? Istorya mo amin kini Dexter. Kaya ni Dexter, istoryaan naman kanya. Nagloko dito ng Dexter. Sumasaan ako na kayat. Gabot adan sa bali. Ngayon, sigon kini Dexter agad. Kasadar ni mami. Best friend ni mami. Kabalayo. Sumidla maaramid yo Ngayon, kidaw ka. Numaduktalan ni mami deta. Jakla mo na yung aramitin na ka. Pag sinain na kailagid yung best friend na, kaya na mga numasikugam. Makiasawa ka na kung kasadar niyan, mami. Haan nga mabaling? Agkong-control met. Di kahit na nga sawan gusto. Pasensya ka na, Ross. Kahit ko lang amin timadan sa experience, sinusuruan ni tita ami. Kaya nudadan to tag-asawa, nalaingak to nga dagos, hangkan nga pagan ano. Agpreso manong nemi, umatadayo ni Ross kanya. Hindi nun di kaya di saan. Damat ni tita ami, pa sa pulik kang kuwana. Makarausak na kasta nga mailiwa. Ngayon tayo kunadan manong nemi nga sa angag na nayon nga may limad miti amin. Agsipod, taad na panan ni mami ngem adalagayam naging papanan na. Takamat makadkadlaw siguro idin manong nemi kat inaramid na tikas jay. Kat na jay. Ada kami tikatengaan ti romansami manong nemi kinitita aming. Adamat tatulbek ni mami akit tinulbekan na tirida ko ng Ayop kayo! Ha? Ay, nagtaltalay ka king kami. Best friend ka? Isursurom ti anak ko? Iti nakaalas ka sursuro. Iso na ngamin, friend. Nawagan friend. Iso na nang sulisog kanya. Ano nga siya na? Sikat at danagim na. Kahit sikamat, Brian. Ay, po. Kahit mo ka dito makasao ti kasadar ko. Iso nang sulisog kanya, mami. Yung kayat, mami. Iso nang susuruan niya. Lalaki ak, mami. Iso nga kahit kumudatap na makasurusuro ak. Mami, saan nga siya tiong tam? Ni best friend mo tiong tam. Siyo at danagim na. Kaya nung nakirinala ko na, darwatek sak nag-rimuarin ka nagpangato ak na pahanak ko nito silid ko. Agap apat kita kay manong nemi ora mismo pinapanaw ni mami ni Ami, ni tita Ami. Munti sa bari nga namin ni tita Ami. Gadagtong pal. Pimampanaw nga rabrabi iman. Goodbye, tita. Tita, thank you. Sinusuruan na. Nung mailiwa kasi nung tupay nga rin, tita. Sinublat nak ni mami manong nemi tinugtog na tiri daw ti salad ko. Ilokad mo, Brian. Tagsalita at dalapat. Sorry, mami. Itong bigatin, mami. Sorry. Ilokad mo ko, nak.
Di mo kayat ka, di mo ipalubos ka doon mga pungtutak. Ilukat mo! Nambit lang, mami. Lukat ko. Nagtugaw ka sa rito na. Kaano pa yararamidan nyo di kastoy? Ha? Dua bulan din, mami. Mamin ano, iti makalawas. Every other night. Nagusto mo, lalaki ak, mami. Sinusuruan ni tita kami. Makita yung mat. Orek kasadar kayo. Mas laubing tilangan na. Nalapsat. Nakinis ti kutis na. Kasanon no na si kukam ko, agkon-kontrol ka numat, mami. Kasak ko na. Gamot ang baga ng agkon-kontrol. Manugot akmat, di ka lang mabainin ba? Ako na sabalin. Mami, napimpinas itong kuha na ang ti kasadar ko kuma. Kasanon na makasipuga. Ora nga bali, mami, tawang matin. And experience mo. Baka no, agsapol ka ti alisto laing nga maalukoy mo. Datat ko nakit. Once nga experience mo, sigurado sa pulam data. Ubing ka pa eh. Kasanon na makasikog kanto kaya dadakanto pala ti college. Mami, kaya nga kontrolon direk na. O magdanagan nyo. No, ako magsulisog kanyak, ako mati mapasamak. Kahit kasanon na magsulisog kang ka. No, saan nga kahit ti lalaki, ako marami dan ti babae. Kastamat ti babae, saan nga kahit ti babae, ako marami dan ti lalaki. Kasta ko matibag kami di Mami, sorry. Sorry na. Nangalak lang ti experience ko. Tapno adan to amu ko nito no adda asawa ko. Nagsublimat lang manong name ti irot ti relasyon mi kini mami. Kanagin na palpalabas nga daw. Numanin tawagan nak manong name ni tita ami. Hello tita. Brian, to nagawid ka kapot eskwela. Umay kanto, bagatayan ko. Tita, diya kayatin, di ka maili, Brian? Di ka maili ngamangan, Brian? Naimas sang ni Brian? Wala na tatarami mong tita. Okay yan, taagda experience ko. Thank you, di pa nang isurong kanyak, tita. Tita, mangsulisog ka lang ti sa bali. Makiasawa ka nga minin, tapno adamang kaanken ka, nasangkit na siya. Sige nga Rodan, bye. Naggraduar kam kini Rose manon name ti high school ket idi adda kami ti college. Agpadpada kami ti oras ken kurso. Digat-gat na sawen, nagsublimanen ti dati nga deket ti tunggal maysa. Idanda kami ni ti second year college, nagdato na kun kang kuan. Makaoray ka lang di Brian. Basta awanen ti tita ami nga amang pakanken ka. Di mo malipatan di siya. Diyak malipatan di siya. Pakpakanin nakakano ni titang mami, nga kasadar ni mami. Ay, nako. Hindi ka lamarimon. Haan, sigawan. Pasis-pas. Gagang ilang dejay. Nalipat ako. Ilakan matlaing tinagkatuloyan kini Rose manong name. Kat kas iti kas nakunak ini nga dan experience ko kini di agasawan kam kini Rose manong name namnamain nalatan nga laingak dadangarot experience ko. Virgin manong name nga tinagikuwak ti asawak naging kakalig ito'y kat iso kat isuntulaeng sa anakon nga rumamraman amangan iti sabali. Umanayan ni tita ami nga nabayag mo nga diyakam mo sa din nga sulit ti lubong itayan na ti dati nga best friend ni mami. Kaskas di manong naming nga saanan nga nangalan ni mami, iti may kaduang nga amak. Munayin kang kuwana, nagturpusa kon, kat kunana, nga kaalistoy mi kano, ti mga dante anak, tapno adamatin aywanan na, nga apo ko na. Dua, dagiti anak mi, kini Rose manong nami, lalaki kan babae. Ni mami manong nami, iti mga aywan kadagiti anak mi, ta nagretiro ni suna ti trabaho. Da kami nga agasawa ti trabaho, kat ni mami, ilagbadbati dito balay, nga mga aywan kadagiti anak mi.
Dahil nga ron, ti pagkasarita, manong name kadagyaman naglauna iti anus mo nga nang ibasa. At sabi ko mat, at damat naimasan mat, digiti nagbuya, nagdengeg, iti panangan ni Brian. Sabi ko mat, at damat naibati nga adan, liliwagan pagsarmingan ti bihag. Ito nga dagyaman nga pagayam mo, Brian.